Hello, what's up? Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Nandito ulit tayo sa Barangay San Roque, San Jacinto, Pangasinan. Kasama natin ngayon si Frogman Makasta TV. Ayun o, nawakan niya yung malaking aso. Malakas ang loob niya, wala daw busal. Tako lang, lagay ko lang. Oo ka pala eh. Safety tayo, mamaya bitawan mo, makagat ka, makagat ako, di masaya tayo lahat. Eh, pakagat din natin yung assistant ko, syempre, si Jerome Pedlawan. Eh, buto-buto pa naman yun, gustong-gusto na nga to. Ara, sama niyo kami. Na. Luna. Binubusan po natin mga kaibigan kasi para walang mag-distraction. Disclaimer po, wala pong makasakter sa ano na to. Session na to. Iniingatan po namin yung aso. Ganun din po ang aming mga sarili. Para lahat. Happy ka. May ako ba? Mo ha? Lagay ko lang tayo pa. Ano ba? Yung, sandalin mo yung aso ko. Kailangan na natin yun. Kung mag-alala ka. Rule number 1, huwag kang mag-alala ka. Yan ang rule namin. Nag-alala ka, automatic correct ka. Kaya huwag kang mag-alala ka. Yun, napusan na po natin mga kaibigan. Umpisan na natin ang ating susunod. Importante ang malaga. Huwag kang Umabot. Dito sa ko. Uy, Sabi na lang ako sa kailan yan. wala na. Wala ito. Yan. Saan na po natin? At least yun, pinakawalan kagad ng visit na to. Tara, huwag ka na dito boy. Huwag ka nang magaling yan. Tayo, baka may babae. Gulo naman po mo. Sam, tumigas agad yung balls ni ano. Yung nakball ni sa masaktan. Massage muna natin yung area ng babae ko para mutot pa. Madungo. Atot! Tinan mo, hawakan mo ako, may matigas pa dun sa tanong niya. Dulog ko. Matigas pa. Tingnan nga. Try mo nga dito. Kung ito makita. Pag imbanan mo, tumakbo ka na kapatid. There you go. Be gentle, boys. Parang hindi siya masaktan. Sandal na. Yan. Daan, boys. Wala. Nanonood ka na to, pesta. Ito matakot sa kanya. Rule number 1, huwag kang matakot ka. Ito matakot. Kung matatakot ka, di matakot ka lang. Ay ko, may babang siya. Sabi ko sa'yo, rule number 1. Parang anong nangyari? Huwag kang matakot ka. Hindi ko sinasabi nun, huwag kang matakot ka. Makakagat ka niyan. Ayun o, naka-load. So, nakikita ko kung paano yung sa ginagawa namin. Nakasag na load to, mga ka-fragment. Kung mahina-hina ka dito, wala to. Alright, naka-load. Ako, Naka-load. starting maligan at fragment. You know? Kaya sa mga pagbuhan dyan, nagko, kung kayo basta-basta. You know, mga kaibigan, no? Isirasa po kayo. Ano naman po ang bell dyan? Yung mga bago lamang po sa aming maliit na channel, please follow us and subscribe. Frogman Makasta TV and Magic Hands. Yes. Ano na? You know?
At malapit na rin, mga 200 na rin, Hello. mga monetize na rin. Yan na. Kaya, Good job. malapit na rin, mga monetize yung ating munting channel. Huwag maghugas at ang bangabangat. Sinututan ka. Sinututan na nga ako. Sabihin mo. Ito muna ako kasi yung owner ng dam, sila bossing wala po dito nasa sito na dito sila, kaya kami na po ang dumikase kung paano po yung aming gagawin. Po, nakita nyo naman po kung ano po yung ginawa ni Frogman Makasta TV at Matasan para ma-start at matuloy itong session na ito. Po, manood lang po kayo at kayo po ay matututo sa aming session na ginagawa. No? Laki-laki ng tire. Malaki na itong dam, pero nagkalaki din ng tire. Yan, mukhang bibi. Mukhang pati yung kanilang aso. Yung mga produce nito, sigurado, malalaki, magaganda. Yan, kaya sana sila, ma'am, mahalagaan itong tire. Ay, itong dam, mahalagaan nilang mabuti, hindi ma-stress. Po, Alright, yan. maraming salamat po. Tapos na ang aming serbisyo ngayong umaga. Lipat tayo mamaya sa Santa Barbara kay Sir Anthony. Sir Anthony, wait mo kami dyan. Pupunta ulit kami dyan. Alright, see you. Tawagan mo na po sa tayo na. Who let the dogs out?